good day and welcome back to my channel Love Life. My name is Carla, your home base nanay, and in this video, pag-uusapan natin ay negosyo. So, ngayon mag-share ako sa inyo ng aking thoughts or mga tips para sa mga beginners or dun sa mga gusto pa lamang sumubok na magnegosyo. So, I have here 8 tips na pwede nyong gamiting guide or reference in the future. So, we'll start with number 1. Goal setting. So, dito tayo magsisimula kasi kailangan mong magkaroon ng pangarap. So, kailangan nating mangarap, magkaroon tayo ng rason, bakit natin ginagawa to, whether para sa tao man yan, or short term, or long term goal man yan. So, dapat meron tayo nito. Kailangan meron tayong motivation kung bakit natin gustong pasukin ang negosyo. So, yun yung number 1 on my list. Number 2 tayo is magplano. So, kailangan natin araling mabuti. So, from the point na pipili ka ng negosyo, sa pagpili ng pangalan ng negosyo or business name, so, kailangan mong mag-research. Tapos, kailangan aralin mo lahat before mo simulan. So, pati pagbabudget, so kung ano yung target market mo, sa marketing, and also sa mga related sa mga permits. So, kung kailangan mong kumuha talaga ng permits, kailangan aralin mo rin kung ano yung mga kakailanganin mong permits. So, number 2 tayo, magplano. Number 3, time management. So, importante to kasi kailangan mo talagang i-manage yung time mo. Ilan yung oras na i-dedicate mo para sa negosyo mo or sa pag-research mo. Kasi hindi naman yan basta-basta. Hindi naman yan katulad nung iba na 8 to 5 hour duty or 9 to 6 na trabaho, 7 to 4, mga ganyan. Hindi naman siya ganun. So, flexible yung oras dyan. Nasa iyo kung paano mo i-handle. Kaya, from the very beginning, kailangan magkaroon ka na ng time management. And take note guys, yung sinasabi nilang kapag may negosyo ka, hawak mo na yung oras. Ang nangyari, for me personally, hindi yan nangyari. So, kasi kapag nagtatrabaho ka, meron ka lamang 8 oras para magtrabaho. Yun yung regular 8 oras para magtrabaho. Dito sa pagnenegosyo, kung minsan hindi lang 8 oras yung i-dedicate mo, kailangan may 10 oras, minsan 12 oras, minsan puyatan pa. Sa kagustuhan mong umasenso or mag-improve yung negosyo mo, ang nangyayari is mas nagkaalat ka ng maraming oras kasi alam mong sa'yo siya. Sa'yo yung parang ini-improve mo, sa'yo yung gusto mong maging successful. So, time management pa rin yung importante. Number 4, kailangan mo ng accounting or kailangan mong magkaroon ng records mula sa umpisa sa gastos mo sa research, sa mga expenses or yung tinatawag na pre-operating expenses, yung bago mo simulan yung negosyo up to the time na kumikita ka na, kailangan meron ka records kasi yun yung magiging basis mo para ma-determine kung kumikita ka ba or hindi. Or kung ano yung magiging susunod mong step. Kung magdadagdag ka ba, mag-e-expand ka ba. Parang malalaman mo kung paano mo iba-budget. So, kailangan meron kang mga records. So, kailangan handwritten yan. Or typewritten. So, nakasave sa computer or nagsusulat ka lang sa ordinaryong notebook or sa papel lang. So, okay lang. Basta importante, meron kang records. Number 5, be with the right people. So, ngayon, syempre magnenegosyo ka, hindi mawawala yung mga magsasabi sa'yo na, let's say, gusto mong mag-open ng sari-sari store. Sasabi, uutangan ka lang yan, maliit lang yung kita dyan. So, mas maganda kasi, okay lang naman tumanggap ng mga opinion ng ibang tao, i-accept mo lang yan. Pero mas maganda kasi, yung meron kang masasandalan or meron kang taong puhugutan kung ano yung meron kang matututunan din sa mga taong makakasama mo. So, sa akin dito, so wala naman wala dito yung family ko, wala dito yung mga friends ko kasi nga dito kami sa hometown ng husband ko. Yung mga
nakukuhanan ko ng mga tips, mga ganyan sa YouTube, sa mga Facebook groups. Kung kunwari sa Shopee, so seller ako sa Shopee, nag-join ako sa mga groups na nagbebenta rin ng mga sellers din sa Shopee or sa sari-sari store. Kasi nakakapag-share ka ng iyong experience, nakakapag-share ka ng thoughts mo. At the same time, may matututunan ka rin sa kanila kasi nag-share din sila. So, dapat meron join ka sa mga forums, communities, yun nga, Facebook groups. Kasi marami ka talagang matutunan. So, just be with the right people. Kasi parehas kayo ng track na gustong tahakin. Most of the time, ganun. Kung sari-sari store yung meron ka, maliit lang, gusto mo mapalaki, gusto mo magkaroon ng additional products, gusto mo maging mini-mart or grocery store balang araw. So, halos yung mga members ng group na yon or ng community na yon ay kaparehas mo ng pangarap. So, sabay-sabay kayong aangat kasi kaya mag-share kayo ng inyong thoughts, ng inyong knowledge. So, marami kang matututunan. So, just be with the right people. Number 6, learn from your mistakes. So, importante ito kasi hindi mawawala yung mga problema, yung mga errors, yung mga mistakes nga sa pagnenegosyo. So, dapat habang nag-prepare ka pa lang sa negosyo, kailangan natututo ka. Kung dati hindi ka organize sa oras, sa mga stock, siguro by this time pwede maging organized ka na. Kung dati nagkamali ka sa pagpili ng makakasama or naging tauhan, so this time siguro mas maging selective ka na, magkaroon ka ng qualification. So ayun, kailangan natututo ka as you go along. Number 7, be patient. So syempre kailangan nating maging mapagpasensya. Sabi ko nga, maging maraming problema or struggle sa pagnenegosyo, kahit sa pagpaplano pa lang marami nang magiging problema. So, just be patient. Kailangan tuloy-tuloy lang, consistent tayo, at palagi nating isipin yung ating goal. And number 8, last na to, syempre, ask for God's guidance. Kasi siya talaga yung makakatulong sa inyo. Sabi nga nila, if it's, if it's meant for you, God will give it to you. Parang ganun. Kung para sa'yo yan, bibigay yan ni God sa'yo, basta pagsikapan mo. Pero kung hindi, baka merong something better na prepare si God para sa'yo. Just ask for His guidance kasi unang-una siya yung makakatulong sa inyo or sa atin na naninegosyo. So, yun lang guys, yun yung mga 8 tips ko relate na para sa mga beginners sa pagnenegosyo. Okay guys, yun lang muna for this video. Thank you very much for watching and please like and subscribe to my channel. Thank you very much and God bless po sa ating lahat.